Shakira na. Ikaw talaga na una, ma'am. Magandang hapon naman dyan sa'yo, ma'am Shakira. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Nasa harap. Mega love shoutout everyone. Kinig lang sir. Mega shoutout naman din sa yung Shakira. Ma'am Shakira Cartagena. Magandang gabi naman dyan sa iyo, ma'am. Kumusta naman tayo dyan? Wala pa ma'am na everyone. Dadalawa lang tayo. Ma'am Shakira, magandang hapon naman dyan sa iyo, ma'am. Kumusta? Ano bang ginagawa mo dyan, ma'am? Nagluluto, oy. Sarapan mo yan, ma'am. Chikiting Patrol Vlog, Tamsak Dan host. Mega shoutout din po dyan kay Chikiting Patrol Vlog. Thank you for that sweet tamsak, ma'am Chikiting. Bibigyan kita ng iyong moderator function para na pwede ka na makipagkaibigan dito. Meron tayo dyan si Ma'am Shakira Cartagena. Ito pa rin ba yung ano mo, ma'am? Thank you for that sweet tamsak mo dyan, ma'am Chikiting Patrol. Ayan, mega love shout out daw sa lahat, ma'am. Dadalawa pa lang kayong dalawa dyan. Oo. Baka gusto mo, ma'am, kaibiganin si Ma'am Shakira Cartagena. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel yan. Si Ma'am Shakira Cartagena, one of our VIP member na nandito din sa atin. Kanina lang, nagluluto yun eh. Ma'am Chikiting Patrol, mega shoutout naman dyan sa iyo. And thank you also for joining my live streaming. Saysay Tandog, magandang hapon po. Magandang hapon din po dyan sa iyo, Ma'am Saysay Tandog. Kumusta naman tayo dyan? Nagpalit ka ba ng ano? Nagpalit ka ba, ma'am, ng channel name? Ma'am Saysay Tandog. Welcome host, sabi ni Ma'am Chikiting Patrol. Dahil sa pumasok ka dito, ma'am, bigyan kita, ma'am, ng bigyan kita ng ba yon? Didikitan kita ngayon. Ang aking mga pangdikit, wala akong magawa sa buhay. Sir, naman lalakbay, ang pogi daw, oy. Mega love shoutout naman dyan sa pogi, oy. Sir, welcome naman sa aking live streaming. Sir, naman lalakbay, highly recommended monetized channel also yan. Kumusta naman tayo dyan, sir? Ayaw mo na talaga ang tawagan, no? Welcome host kaya. Sir, kumusta naman tayo dyan, sir? Wala ka bang pasok ngayon o naka-break time ka na naman? Balik na ako work, by ingat. Sabay ganon. Sige, ingat din, sir, sa work mo. Galingan mo dyan, uy. Miss you, o, diba? I miss you also. Sir, pinamiss pa yung lahat, guys. Bakit ba sa live ko gusto nyo ayaw nyo magtanong sa aking Facebook? Ang daming nagtatanong. Pag nasa live, ayaw nyo magtanong. Sagutin ko kayo ng tama. Live.
Six wonderful people in the house. Magandang gabi naman dyan sa it's 9 minutes past the hour. Okay. 6 o'clock. Moms, nabakla na piste. Kaya nga, na-miss ko lang kayo. Uy, Ma'am Shakira Cartagena, uy, sarapan mo yan dyan na pagluluto mo. Ano bang niluluto mong ulam? Ano bang mga ulam niyo po sa aming sinigang niluto ng nanay ko? Sinigang. Yung ibang maluto eh. DJ Jonel sa Wala pa yung nagtatanong sa akin. Napaka-sensitive na information. Ang itinatanong sa akin. Yung mga hindi pa dyan guys, kaibigan, ang bawat isa ay makipagkaibigan kayo dyan guys. Oo nga, nagpiprito, baka masunog sa kadudot-dot. Patay tayo. Huwag mong ano yun yan, ma'am. Taga Bicol po ba kayo? Opo ma'am, taga Bicol po ako. Ma'am Saysay Tandog. Taga Bicol ka po ba ma'am? Pogs, paano naman Pogs? Electric fan Pogs, please. Kayo po ba, Ma'am Saysay Tandog? Taga Bicol po ba kayo, ma'am? Iyo po, host. San naga po ako, Kamsur. Galing ako dyan nung nakaraang buwan sa Pamplona. Ayan, Kamsur, Pamplona. Ayan, galing po ako dyan. Isang linggo ako dyan eh. Marhay na aga ay marhay na banggi man dyan tabit sa Indo. Ma'am Saysay Tandog. Yaong kango niyan sa ano? Yaong kango niyan sa Kamsur. Ma'am Beng Beng. Si Ma'am Beng Shob, o diba? Si Ma'am Beng, mega love shoutout naman kay Ma'am Beng Shob channel. Highly recommended monetized channel also. Napaka-legit and organic na kaibigan din yan guys. All the way from Germany, who is in my live streaming also. Magandang umaga naman po dyan kay Ma'am Beng Shob channel. Highly recommended monetized channel yan guys. Kaya kung di nyo pa kaibigan nyo na, may makipagkaibigan na rin po kayo. Maniwala kayo. Punta ko sa Ma'am Saysay, go to channel. DJ Jonel sa Gyno. Saan ka po ngayon nag-stay? Nasa Pampanga po ako now. Matagal na po ako hindi nakaka-uwi. Nasa ano ako ngayon? Nasa Albay ako ngayon. Uwi din pag may time, ma'am. Oo nga. Umuwi din pag may time kasi. Galing akong Pamplona. Ang saya doon sa Pamplona kasi gustong-gusto ko doon yung mga naglilibot ng mga isda. Oo. Sabi ba naman ang isa? Bili na ho kayo ng isda. Sariwang-sariwa. Yung iba natutulog lang. Kain mo yun. Sariwa daw bagong huli. Yung iba natutulog lang. Ma'am Beng, magandang hapon naman dyan magandang umaga naman dyan sa iyo, Ma'am Beng. Beng Shop channel guys, who is in my live streaming, keeping us also in our background. In her background pala. Ganda po doon. May asawa ka na host. Wow. Kailangan talaga asawa yung itatanong. Ano nga naman? Tatanong. Pinaparapol ko naman yung sarili ko. Huwag ka mag-alala. Sa grand live streaming ni Ma'am ni Ma'am Nanay Amacol. Kaya sa grand live streaming ni Ring Jowa ay ni Pri Jowa host. Ay tayo yung sana kahit Jowa. Jowain nyo na kasi ako. Ganon.
Ikaw pa, ma'am, ikaw, ano bang pinagkakaabalan mo sa buhay ngayon? Ano bang pinagkakaabalan nyo, guys? Kwento nyo naman ako. Baka may mga katanungan kayo. Sige, pwede kayo magtanong. All about your YouTube channel. What's the difference between YouTube and your Google AdSense? Ayan, pwede yun. Nagtatanong sa akin, what's the difference daw between YouTube policy and Google policy? Ayan. Sana magparamdam dito bago ko sagutin kasi nagtatanong sa akin sa aking Facebook Messenger. Ma'am Shakira Cartagena, thank you naman po dyan, ma'am, for keeping me in your background also. Ano bago ngayon sa policy ni YT host? O, diba? Madaming nabago, madaming update ngayon, guys. As of, June, ayan ba yan? June 26, ata yan, 23 ba yan? As of June 23. As guys, may nabasa akong pinaka-importanting part, guys, sa mga policy which I take note na wag kayong magpa-private ng inyong mga video. Kasi once na privatize ninyo ang inyong mga video, nawawala ang inyong yung watch hour. Nandyan yung views, nawawala yung watch hour nyo na pwede kayong ma-demonetize na. Sir, nandito pala si Sir Cabwriters na kanina ko lang, sir, nabasa na once na privatize mo pala, as of June 26 pa lang yun, sir, ha? As of June 26 nung nakaraang buwan. Pero nag-update siya noong February 23. Ayan, February 23. Yung effective February 23. Tapos ngayon, in-update nung June 26 na once na nag-privatize pala kayo ng video nyo, yung watch hour nun, yun talaga ang nawawala. Ngayon ko lang nalaman yun. Kaya pala, yun ang i-message ko kay Sir Cabwriters na nandito sa atin. Moreno Hunters, nakikinig lang ako. Ako ba yung magpaparam? Oo nga, sir. Ikaw yun. June 16 pa lang, sir. Oo nga. June 6 pala, sir. June 6. Sorry naman, sir. Sorry na agad. Oo nga. May iba kong naiiniisip. May 26 pala. Oo nga. Sorry na agad. Kala ko July ngayon. Oo nga. May 26 pala, sir. May 26. February 23, yun, effective February 23, lahat ng mga privatized video natin, tinatanggal pala daw ang watch hour talaga. Kung bakit ang rason, sir, nawalan tayo ng watch hour dun sa sa channel mo, it is because effective nung February 23, yung policy yon is nag-take effect na. Ayan. Kaya nung May 26 pala, May 26, correct me if I am wrong. Nung May 26, lahat ng mga nagpa-privatize, kahit nga ako, nababawasan din yung watch hour ko. It is because may pina-private ako yung mga pinakang lumang-luma ko pang video. Ayan. Ganon yun eh. Kaya yun ang i-message ko pala sa iyo nung bago ako pagkatapos ng aking live streaming, yun ang kasi pinagkaabalahan ko ngayon kung bakit ang ating mga watch hour, once na nag-privatize tayo, is nawawala. And ang ating mga watch hour, guys, is within 1 year lang yon. Kailangan ma-maintain natin within a year yung watch hour natin na kailangan 4,000 yon. Kaya ang pagpa-privatize ng inyong mga video, guys, is dahan-dahan lang. Huwag yung madamihan. Oo nga, especially sa mga live streaming ninyo, guys. Ganun. Ano pa ba? Kasi wala akong magawa eh. Nagbasa kanina. At gumawa ako ng keychain ko. Personalized keychain. Ano pa ba? Wala na akong masabi. So kahit nilabas ko siya ngayon, sir, wala na siyang bilang. Oo, sir. Oo nga. Kaya nga magsisimula tayo sa 0. Kasi nung December, kailangan nung December pa daw dapat
bago magtapos yung taon, nailabas muli natin para once na na-review nung January, simula January, magsisimula na naman yung another 365 days. Kaya dapat, ganun pala dapat yon. Kaya matagal kong pinag-aaralan guys, matagal kong pinag-isipan kaninang umaga, simula kanina hanggang ngayong hapon, kung paano ang correlation ng bawat isa na policy when it comes sa sa pag-apply natin sa ating mga YouTube channel. Kaya dapat within a year, pangalagaan natin ang ating 4,000 watch hour para hindi tayo ma-demonetize once you are a monetized channel. Ganon. Oo, dapat di mo muna sir binura yung isa. Pri, mega love shoutout naman dyan kay Pri. Si Ma'am Jonas Salundaga is in my live streaming also. Si Pri, ayun, di ba? Ang aking dakilang kaibigan. Oy, Pri! Oo nga, yung magpaparapol sa akin sa grand live streaming. Ako talaga yung niya eh. Ako talaga yung grand final ano na nga yung grand prize. Sir Edwin Pin Channel, thank you also for that sweet thumbs-up, sir. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Edwin Pin Channel. And thank you also for joining my live streaming. Moreno Hunters, dapat di ko pala muna binura, sir, yung isa. Oo nga po, sir. Boss, o diba? Tambay lang ako, host. Ha, sabi ni Ma'am Saysay Tanlog. Sige, okay lang po, sir. MS ako mamaya. Sige. Oo nga sir, mag music stream ka sir. Sayang naman ang aking computer kasi meron akong 4 na piniplay. Hanggang ngayon nagpi-play pa nga doon si Bayang Go daw kasi ipiniplay ko rin yung May Saysay, tandugin mo ko. May Saysay. Wala kasi pera pre, kaya ikaw na lang last option sa raffle. Oo nga, maganda yan. Oo nga. Ma'am May Saysay. Ay, si Ma'am May pala to. Tandugin mo ko. O, diba? Kalahin mo yung magpapatandog. Baka ibang tandog yun. Tapos meron pa ditong nagtatanong kung bakit daw ba ang kanyang revenue is nawawala. O, diba? Si Ma'am May pala to, si Ma'am May Tandog. Ma'am May, tama ba? Diba, hindi naman talaga Saysay. Ma'am May ba dati yan? Channel name ng mo ma? DJ Jonel sa Gyno Mix. Tuwang-tuwa siya. Pri, ano bang ginagawa mo dyan, Pri? Kagabi, Pri, nakatulog ako ng maaga. Lapag katandugin kita. O, diba? Ito, KB. So guys, si Sir Cabrighters, so diba? Sir, bago na naman yan, sir. Bago na naman tong channel mo. O yung mga dati mo pang mga pinangbubudol to. Yung mga dati mo pinangbubudol. Bubuhayin ko to, sir. Yung isa, sayang naman yun. Ito na lang, sir, ang buhayin natin. Ito yung pag-music stream mo. Sayang naman na ito. Yung isa. Yung dati mo. Si Ma'am Jonas Salundaga, guys, si Ma'am Shikira Cartagena is in my live streaming na binababa din ni Nightboot. Kung di nyo pa kaibigan yan yung mga link guys na binababa na ni Nightboot. Nakatunga nga lang, sakit likod po, daming nilabahan. Ako nga din kahapon pre, kaya nakatulog ako ng maaga kasi pagkatapos ng ating live streaming talagang yung humiga na ako kasi nagwashing ako kahapon as in super daming winashing ko simula pa nung yung sa bahay ko dati. Opo, MS ko yung dati sir, may nakapending pa akong revenue doon. Oo nga, sayang naman. Sayang naman.
At tatambayan namin ni Pre. Tambay din ako doon, sir. Okay, pag ano, sana all washing. Oo nga, Pre. Pero yung ano, kasi yung washing machine namin, wala namang ano talaga, Pre. Wala naman yung pangbanlaw. Kasi ano, mahirap lang talaga yung nabili kong washing machine. Eh. Hindi nagbabanlaw siya. Oo nga. Oo. Wasing-wasing. Sa amin, Pre, yung washing machine pang mahirap. Wala man lang ano, yung dryer, ano lang, spinner lang. Tinawag pang dryer, spinner lang. Paglabas, ano, malamig tayong damit. Kaya nga, binilad ko na lang. Wasing-wasing pala sa'yo, Pre. Sana all wasing-wasing. Oo nga. Tapos yung pagbabanlaw, talagang manumano talaga. Mabuti na lang kamo, ano, tawag dito. Ang dami ay ano, libre ang tubig dito sa amin, Pre. As in, libreng libre. Kahit na unlimited supply ng tubig dito sa amin. Kahit gumawa ka ng ano, swimming pool mo eh. At malakas pa. Pagkatapos kay washing, ibabad ko lang, pinapa-overflow ko lang yung tubig. Tapos nung siguro mga isang oras na siya, binanlawan ko na, mabilis na yung pagbabanlaw. Wala nang sabon. Ganon ang diskarte. Oo nga, pero sobrang dami naman. Wasing-wasing ang paglaba. Ewan ko doon nakuha ba lahat. O nalinisan ba talaga, Pre? Ang tanong. Sa bagay, babad mo lang muna sa sabon. Ano lang yun. As konting piga-piga na lang yan. Sir, bakit po ba ang aking revenue is laging nagbabawas? Ayan. Oh, hindi naman po nagbabawas. Kung ang revenue nyo guys sa YouTube Studio no is nawawala, it is because of the Google App update na tinatawag. Once na nawala yan dyan sa YouTube Studio nyo, pero kapag tinignan nyo yan sa lifetime, nandyan pa rin yan. Once na nawala yan dyan, lalo pag ngayong mag 13, 14, 15, ayan. Kinukuha na yan ni YouTube. At saka 21, sasahod na po ay ni Google AdSense pala. 21 sasahod kayo. Basta daw may baho na sabon, abay bagong laban na yan. Basta daw mabaho na sabon, abay bagong labayan. Baby Love, Tusok Pobs. Ayan. Ma'am Baby Love, nandito sa akin si Ma'am Baby Love. Si Ma'am Victoria Culubio is in our live streaming. Is in my live streaming also, guys. Mega shoutout naman yan kay Ma'am Victoria Culubio. May isa pa to si Baby Loves ko to. Busy. Si Ma'am Baby Loves, diba? Miss Juna. Oy, Miss Juna. Diuna. Oy, Diuna. Oo. Iba na naman ang pangalan mo, Pre Juna. Diba? Victorioso Official also is in my live streaming. Si Ma'am Victoria Colubi and si Sir Victorioso Official, di ba? Magjowa yan. Yan ang official na magjowa. Di ba? Sana all may jowa. Jowain nyo rin kasi ako. Paharang lang muna. Sige. Thank you naman po dyan kay Ma'am, ay kay Sir Victorioso Official, ang jowa ni Ma'am Victoria Colubi. Di ba? Mga mahilig to sa Victor eh. Siguro ang mga anak nito, puro Victor. Victoria. Ano pa? Victorino. Ano pa ba? Hula mo. Ano pa ba? Yung mga... Ito pa may nagtatanong sa akin. Ano ba ito? Sir, na-reuse content po ako. I-delete ko ba or hayaan lang? Anong klaseng reuse content? Ayan.
Kasi ang mga reuse content guys is may mga different level also. Ayan, ang reuse content. Kasi may mga reuse content naman talaga guys na pwede. Bibigyan lang kayo ng warning. Pero may mga reuse content guys na once na, especially sa music, ayan, music and video, ayan. Kapag ka video guys ang reuse content kayo, talagang madidemonetize kayo. Pero pag music lang, it's totally okay lang naman. Pag reuse content, pagka may mga copyright claim kayo. Ayan. Kuya Bray official present. Ayun. Thank you naman po dyan sa iyo, sir. O, diba? Kasi pinag-aralan ko yung yung case ni diba? DJ Jonah. Yan live na. Meron na DJ Jonah. Sipa Remix. Uy, nag-brown out sa nag-brown out sa amin. Ano ba to? Oy. Doon naman dyan sa mga taga-apek. Oo nga. Kumusta naman yung natin, yung kuryente natin. Nagla-live ako dito, oy. Uy, pasensya na kayo guys. Oo, medyo natagalan yung aming reconnection. It is because bigla kaming nawala ng kuryente, as in. Dapat pala Pogs, kapag ka magla-live ako, connect ko na sa sa solar yung yung internet natin. Anong nangyari, sir? Biglang nag-brown out sa amin. Beats Production. Nakaraos din. Biglang nag-brown out guys, as in, pasensya na kayo talaga. Yun. Ito nga si Pogs, naglalaro din. Ayan, wala siyang internet. Dalawa kaming nag-suffer ng walang internet. Diba? May kalap shoutout naman yan sa mga taga-apik. Oy, ayusin niyo ang servisyo nyo. Bayad kami ng tama dito. Parang bagong gising si host. Hindi naman po, ma'am. Naasar lang. Sir, talo ba ako? Uy, sige na, tanong na kayo guys. May gusto pang itanong. Sige na, bago pa mag-brown out dito. Pag nag-brown out pa, mag-end na talaga ako. Kasi magba-brown out pa daw. Ewan ko din sa mga taga-apik. Uy, ayusin nyo yung mga servisyo nyo sa kuryente. Sana ipagpatuloy ni President Marcos yung nuclear power plant para malugi lahat ng mga to eh. Oo nga. Para pag may nuclear power plant tayo, lahat ng mga may-ari ng mga pribadong sektor na yung mga kapitalista niyan at yung mga nagmamay-ari ng mga energy source natin, ayan, ayusin yung serbisyo nila. Wala kasing kompetensya eh. Yaan mo sir, patapos na ang paghahari-harian ng mga yan. Oo nga. Sana pagpatuloy na ni President Marcos yung nuclear power plant natin para naman lahat ng Pilipinas manginabang guys. Oo nga. Napaka guys, malaking maitutulong ng nuclear power plant yan sa atin. Hindi naman sa guys, hindi naman sa kasi tayo, nabuhay tayo sa sa mga propaganda na ang nuclear power plant is nakakasama sa kalusugan, which is mali po, diba? Malaking naitutulong yan. It plays a big role sa pag-unlad ng isang bansa, ang nuclear power plant. Ayun. Ano pa ba? Kasi bababa ang singil sa kuryente natin. DJ lang free, kakain lang kami. Sige lang free. Kasi after mga 40 minutes lang ako, mga 5 minutes na lang ako guys kasi magba-brown out na naman daw uli. Ayan. Ba-brown out daw uli. Mga 5 minutes na lang ako. Yan, kain muna kayo guys. It's 38 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. O, diba? Yung mga hindi pa dyan guys kumakain na kumain na po muna kayo. At ako'y pupunta muna ng sentro. O, diba? Magmumotor lang ako. Kasi may kukunin din ako sa sentro, sa LBC.
guys. Yung sa barkada ko binagsak. Guys, nagpapaalam na muna ako sa inyong lahat. Ayun, kasi magba-brown out pa naman. Kuya Bray, mega love shoutout po. Sabi naman Victoria Culubi. Magpapaalam na po muna ako guys sa inyo. Pagpatuloy ko na lang yung aking live streaming bukas ata. Ayan. Kasi magba-brown out pa to eh. Oo nga. Pag ganitong oras ng brown out, magba-brown out ko ulit. Baka mawala na naman ako. Bago pa mawala guys ang aking internet. Ako po ang inyong lingkod guys, Uragon. Nag-iwan po sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. I love you all guys. Pre, magsimula ka ng maaga pre. Kasi magwa-brown out na naman dito pre. Ha? DJ John Sipa Bye na muna guys sa inyo. Maraming salamat guys sa inyong lahat. And I love you all. Bye guys. Serenade each other with careless melody.